yung ating mga katabi sapagkat tayo na po yung mag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Dapat handang-handa tayo mga minamahal. Huwag tayong patalo sa antok mga minamahal. Alam natin napagod lahat, pero kanina nakatulog tayo, okay lang yan. Pero ngayon, dapat gising na mga anak ng Diyos. Tayo natin tumayo mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mangaral ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Joe Ben Ferrer. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa ginintong pagkakataon na yung muling pinagkaloob sa amin upang aming kamapapurihan, mapasalamatan sa iyong walang hanggang kadakilaan sa aming buhay, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat po kami, hallelujah, sa iyong pag-iingat, hallelujah, maging tagumpay na banal na gawain simula sa pag-awitan sa mga joyful at mga solemn songs, sa mga buhay na patotoo, sa mga pinagpala mong anak, O Diyos, hallelujah, sa iyong nandun patuloy, pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silig na kalalagyan, hallelujah, sa mga patuloy na pagtatapat sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, mahal na Panginoon. Maraming salamat. At mahal na Panginoon, hallelujah, kami pinadako sa pag-aaral na yung banal na salita, hallelujah. Amin samot na langin, mahal na Panginoon, hallelujah, na patuloy mo kang pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming yung pagpalain o Diyos ang iyong mga salita na hallelujah, na aming maintindihan, maunawaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po lahat o Diyos, kami po humingi ng kapatawaran sa mga kabinasumpuan sa aming mga kahinaan. Sa aming managawa na isip, na banggit na hindi nyo kinalugdan o Diyos, patawarin niyo po kami, lalo na tigitin nyo balingkod, mahal na Panginoon. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan o Diyos, hallelujah. Lawa, mahal na Panginoon, magsilbing pagpapala sa aming minamahal na kapatiran, O Diyos. At sa unang dalangin ng iyong pinagpalang propeta, mahal na Panginoon, our beloved Pastor Gold Estrada Almeida, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demons of hindrances, hallelujah. Unbeliefs cast out in the mighty of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Magsilayas kayo sa pinakamakapangyarihang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na patuloy na nandiyan minamahal na talagang laging gumagabay at mapatnubay sa atin minamahal. Hallelujah. Talagang kahit kailan minamahal, talagang siya hindi nagpapabaya sa atin. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang maging sa ating panahon ngayon, talagang napakahirap na sitwasyon na minamahal. Talagang grabe na po yung gulo sa paligid. Kung talagang ating mababalitaan yung mga balita dyan minamahal, grabe na po minamahal. Ngunit huwag nating alalahanin yan, hallelujah. Dahil ang alalahanin natin talaga yung, dahil ang ating pakikipagbaka minamahal ay hindi sa mga laman, hallelujah, kundi sa mga spiritual na bagay, ang gera ng Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal na talagang wala tayong ibang kalaban, kundi ang kalaban ng Diyos. Ang Diablo minamahal na talagang nandun minamahal talagang siyang sumisira sa atin, hallelujah. At patuloy tayong pinipilit alisin sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Atin pong pamagitan minamahal ng ating ang titulo ng ating pinapag-aaralan, dinurog ngunit hindi nasisira. Amen, praise the Lord. Talagang grabe minamahal sa ating mga buhay, talagang grabe pagdurog sa atin ng kaaway. At maraming beses na rin po ito minamahal na ating natalakay at napag-aralan. Hallelujah. Ngunit, just to remind minamahal, ang mga anak ng Diyos na huwag laging maging kampante
Dahil ang kaaway ay talagang walang tigil, walang kapahingahan. Talagang dapat talaga ang mga Kristiyano ay laging mapagbantay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Atin pong buksan, manamahal, ang ating mga Biblia. Ihanda po yung ating mga ballpen, ating mga lapis, manamahal. Atin pong buksan ang ating pangunang bersikulo, manamahal, mahal na kapatid. Kindly po, dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 12. Aklat po ng ikalawang Timoteo, kabanata po ay 3, talata ay 12. Oo, at lahat na ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay mangagbabata ng pag-uusig. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng banal na kasulatan ng mahal, oo, lahat na ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay magbabata ng pag-uusig. Tunay talaga minamahal ito, sinabi ng Biblia to, no exemption to. Lahat ng Kristiyano, lahat ng tao na ibig mabuhay na may kabanalan, kahit anong katayuan natin sa buhay minamahal, kahit mangangaral man, elder man, instrumentalist man, choir, kahit anong katayuan ng Kristiyano talagang papasok at papasok dito minamahal. Bakit? Nandun minamahal talagang grabe, ang kaaway minamahal ay talagang galit na galit. Sa totoo lang, walang number one na kaaway o taga-usig ang Kristiyano. Hindi yung ating kapitbahay na laging tinitignan tayo na kapag umaalis tayo, sabi nga, o andyan na naman si Ninong, si Ninang, paalis na naman. Pupunta na naman yan, sigurado mag-aanak na naman ng binyag. Hindi rin yung ating mga loved ones manamahal na talagang nandun sila na talagang minsan pumipigil sa atin. Minsan talagang nandun na talagang ginagawa ang lahat upang tayo hindi maglingkod. Kagaya na lamang po manamahal ng isang patotoo, manamahal na sa ating mga minamahal na kapatid. Yun nangyari, manamahal na talagang may dalawang kapatid na mainit na Kristiyano naglingkod. Yung magkapatid, sister, yung isa, brother, yung isa. Nandun na talagang grabe ang kainitan nila sa paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Pilit silang pinipigilan ng kanilang ama, ngunit talagang hindi mapigilan. Lalo na yung kanilang ama manmahal, talagang grabing mga bisyo, hallelujah. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal, excuse me po minamahal, akin po palang nakalimutan, hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Sorry po minamahal, maging ating paggalang minamahal, sorry po minamahal. Ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Valdez Almeda at ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Ako rin po yung bumabati sa kanila pong beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor, sa ating beloved mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong bahal na anak, kay Ate Binesier, sa ating beloved elders sa kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. At tunay po maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal talagang grabe minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos sa mga paalalang yan, hallelujah. Muntik na po manamahal na talagang tayo makalimot manamahal dahil sa mga taong nagpapagal sa atin, laging nagsasakripisyo manamahal. Talagang tunay talaga na hindi natin maging dapat kalimutan, lalo tigit ang mahal na Panginoon na mag-glorify, hallelujah. Ibigay talagang pinapataas sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, hallelujah. At maging sa mga taong laging nagpapagal sa atin na nanalangin araw at gabi sa ating mga minamahal na manggagawa, minamahal na talagang laging nakaluhod para sa atin upang tayo ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man mahal, yung magkapatid man mahal na aking nababanggit man mahal, nandun man mahal, ang grabe nilang kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pag-uusig, pinipigilan man mahal. Hanggang sa dumating yung punto man mahal na talagang hindi sila mapigilan dahil talagang naramdaman nila yung first love. Na-in love sila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kahit minsan hindi sila bigyan ng pamasahe, naglalakad, nandun na sinasabi, talagang tatagain kita, talagang hindi pa rin mapigilan, talagang gumagawa ng paraan upang dumalo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon.
Ngunit dumating yung isang araw, minamahal, na talagang ang kanilang ama talagang lasing na lasing, minamahal. At talagang tunay, minamahal, na talagang nung nandun na sila, dumating na sila galing sa gawain. At hanggang dumating yung kanilang ama, minamahal. At nung maramdaman nung anak na lalaki, minamahal, na nakita niya, minamahal, na paparating ang kanyang ama, tumakbo siya, minamahal. Ngunit nang naabutan, minamahal, yung anak na babae. Hallelujah. Nandun po talaga sa grabing galit ng kanilang ama, minamahal, talagang nataga niya yung kanyang anak na babae. At tunay, minamahal, talagang grabe, minamahal, ang pangyayaring yung tinaga. Alas talagang may mga party pa yata katawan na naputol, minamahal. Sa madaling sabi, minamahal, yung anak na babae, minamahal, ay namatay. Ngunit habang nandun, minamahal, talagang patay na yung anak ng babae. Ando naman, mahal, talagang nilalamay na, minamahal. Himala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Yung patay, hallelujah, na pinagtataga, mahiwalay na yung mga ibang parte ng katawan, binuhay muli ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabing kapangyarihan ng ating dakilang Diyos hanggang yung kanilang ama at kanyang nakita, grabing pagsisi niya. Hallelujah. Tunay na grabe, minamahal. Tignan niyo mga grabing pag-uusig na yan na nangyari, ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit lalo na po sa atin, minamahal, na talagang grabe rin talaga ang galit, minamahal. Talagang gagawa ang paraan ng kaaway, minamahal, upang tayo pigilan. Gagamitin niyo ating mga loved ones, minamahal. Kaya hindi ang ating loved ones, hindi ang ating kapitbahay, minamahal. Yan ay ginagamit lang ng kaaway, minamahal, upang talagang hadlangan, minamahal, ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Galit na galit, minamahal, ang kaaway sa mga Kristiyano, hallelujah. Dahil talagang ayaw niya na makapunta ang mga Kristiyano sa langit. Dahil alam niya, minamahal, kung gaano kaganda ang langit. Dahil siya galing doon, minamahal. Dati ang pangalan niya ay Lucifer, minamahal. At ngayon pinangalanan siya na Satanas, minamahal, hallelujah. Grabe, siya ay dating malapit sa Diyos. Hallelujah. Ngunit talagang sa matinding galit niya, minamahal, siya galit na galit kasi, minamahal, nung siya nagkasala, minamahal, minsan lang siya magkasala, ngunit kinondem siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi siya nagkaroon ng kapatawaran, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang siya itinapon ng Diyos sa lupa, minamahal. At actually, siya ay nakaatang sa impyerno, minamahal. Ganun na lamang katindi ang galit niya sa mga Kristiyano, minamahal, na talagang nandun, minamahal, na talagang laging kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun, minamahal, kasama, nung itinapon siya, minamahal, kasama rin yung kanyang mga anghel na sumama sa kanya, minamahal. Talagang lahat sila, minamahal, talagang nandun, meron pa nga isang patotoo, minamahal, na talagang nakakita siya ng mga Kristiyanong nanlalamig, yung pabanjing-banjing sa paglilingkod. Hallelujah. May isang duwende na nagpakita sa kanya, minamahal, na sabi niya, mapalad kayo. Ganyan pa kayo pinagwawalang bahala. Mabuti pa kayo dahil meron kayong kapatawaran. Ngunit kami ay wala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang minsan may nagpapakita ng ganyan mga fallen angels, minamahal. Hallelujah, na nandun na gumagala dito sa paligid, minamahal. Ngunit talagang dahil walang kapatawaran, itinapon ang kanyang mga kasamang anghel dito sa lupa, minamahal. Ngunit ang tao, minamahal, noon pa man, minamahal, na nandun, minamahal, na talagang napakarami ng paraan ng ating dakilang Diyos. Noon pa man ang tao para magkaroon ng kapatawaran, minamahal, nandun na nag-aalay ng mga hayop. Talagang inialay, pinapatayan, minamahal, para sa mga kasalanan, minamahal. Hanggang sa patuloy na ginagawa yan, minamahal. Hanggang sa dumating na lamang yung, minamahal, dahil patuloy pa rin nagkakasala ang tao at wala pa rin pagbabago, minamahal. Hanggang sa ang ating dakilang Diyos, minamahal, ay nandun na nagkatawang tao, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Iniwan niya ang kanyang magarang trono, hallelujah, upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, iniwan niya ang kanyang magarang trono, minamahal, at ibinigay niya ang kanyang sarili, hallelujah, na pantubos sa ating mga kasalanan upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Grabe ang galit niya, minamahal. Grabe ang galit ng kaaway, minamahal.
Bagamat tayo pa rin ay, sa mga panahon ito, tayo pa rin nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun na mga grabe mga pagpapala, minamahal, na binigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Nandun minamahal, nandun mga kalutasan, mga problema natin na resolve lahat, minamahal. Ngunit sa ating patuloy pa rin na paglilingkod, minamahal. Kaya grabe ang favor ng ating dakilang Diyos na patuloy na pinagkakalob sa atin. Bagamat nandun na pinagpala na tayo minamahal sa ating patuloy na paglilingkod, dahil sabi nga ng banal na kasulatan, going to perfection pa lamang tayo. Sa totoo lang, hanggang sa mga ngayong oras minamahal, patuloy pa rin tayo nagkakamali. Patuloy pa rin tayo nagkakasala sa ating dakilang Diyos. Nandun minamahal na talagang nakakagawa pa rin tayo ng di ayon sa kalooban ng Diyos. Ngunit grabe pa rin magpala ang ating dakilang Diyos. Sa tuwing tayo sinsirong humingi ng habag, humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos, Kanyang patuloy na Kanyang pinapadama ang Kanyang matamis at banal na presensya. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe minamahal. Hallelujah. Grabe ang pagpapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang kaaway minamahal, grabe ang Kanyang galit. Kaya kung ating isipin minamahal, talagang hindi maipinta minamahal. Kaya ang mga Kristiyano dapat huwag magpakakampante minamahal. Ating pong basahin minamahal dito po sa may Apokalipsis Kapitulo 12, versikulo 12, at isunod na rin po ang unang Pedro. Ang talata po ay, ang kapitulo po ay 5, ang talata ay 8. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata po ay 12, ang versikulo po ay 12, ganito po ang sinasabi, "Kaya't maggala kayo, o mga langit, at kayong nagsisitahan diyan sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit sa pagkaalam niya na kaunting panahon na lamang meron siya." Amen. Dito po sa unang Pedro, ang kabanata 5, talata 8, "Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na umahanap ng masisila niya." Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya minamahal ang ating kaaway, minamahal. Grabe ang kanyang galit, minamahal. Siya itinapon dito sa lupa. Kaya huwag tayo magtaka minamahal. Kung lalo na minamahal, meron tayong mga kapatid na talagang nagkukulang. Kung tayo nagkukulang minamahal, talagang nandun minsan tayo, hindi natin namamalayan minamahal, tayo nagagamit ng kaaway. Hallelujah. Talagang grabe ang galit, minamahal ng diablo. Galit na galit. At talagang tunay na minamahal na huwag kang magtaka na dumaranas ka ng mga grabing pagsubok. Dahil sa totoo lang, the moment that you gave your life to Jesus, ikinumit mo ang iyong sarili minamahal. Number 1 na target ka ng kaaway. Nandun minamahal talagang maging yung mga tao sa libutan minamahal, hindi niya napag-aaksaya ng panahon niyan minamahal. Hindi niya, wag nang isipin na kailangan pa niyang puntahan yan. Hindi na yan pupuntahan minamahal. Dahil alam niya nang sa kanya yan. Hanggang sa talagang mahayuan natin ang mga yan minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit talagang pagtutuunan niya ng pansin minamahal. Tayo mga Kristiyano minamahal. Dahil talagang tayo minamahal. Talagang sa patuloy nating paglilingkod minamahal, talagang tayo inilaan ng Diyos upang magmana ng buhay ng walang hanggan. Ngunit ang kaaway minamahal, patuloy niya talagang, nandun minamahal na talagang gagawin ng lahat. Hallelujah. Talagang siya ay nakafocus sa mga Kristiyano minamahal. Sa totoo lang, sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, kapag ka ikay tumanggap na bautismuhan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, tunay po minamahal na talagang at sumusunod sa kabanalan, nagpupuri, hallelujah, nagtatapat sa pagbibigay. Ikaw ay lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual. Ngunit pinamahal talagang, bagamat ganyan ang mga grabing pagpapala, talagang susunod at susunod pa rin. Nandun minamahal ang grabing dalhad lang ang kanang kaaway. Gaya nila lamang ni Job na mahal. Mapalad tayo minamahal dahil ang mga buhay ni Job na mahal ay naisulat na sa banal na kasulatan. Nagsisilbi na ring guide natin minamahal sa ating patuloy na paglilingkod at maging ng apostol. Kaya talagang minsan hindi natin napapansin minamahal, parelax-relax tayo minamahal. Akala natin parang okay lang, pero hindi natin alam, tinitira na tayo ng kaaway pa ilalim minamahal. Kaya minsan talagang nandun na nanggugulo siya minamahal.
Minsan talagang sabi nga, kapag tayo nagkulang sa ating pananalangin, nagkukulang na sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo magagamit pa ng kaaway. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ngunit kapag tayo nag-commit na minamahal, tayo nga sinabi ko minamahal, talagang number 1 na target ka na ng kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon at magkakaroon ka ng grabing pagsubok, pag-uusig. Talagang minsan yung mga pagsubok, mga minamahal, talagang aabot ka sa mga halos hindi mo na makaya, halos hindi mo na makayanan. Dahil ang gusto niya talagang pabagsakin ka, yung tumigil ka sa paglilingkod. Nandun minamahal na talagang yung hanggang sa dumating yung punto minamahal na talagang makaramdam ka sa iyong sarili na parang ayaw mo na. Talagang gusto mo nang tumigil sa paglilingkod. Ngunit ang tanong minamahal, kung umayaw ka man sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, may pupuntahan ka pa ba? Wala na minamahal. Wala na tayong pupuntahan minamahal. Hindi tayo pwedeng pumunta dyan minamahal dahil pagkakataon ni Satanas yan upang tayo bugbugin minamahal. Kasi lalo na minamahal, nung tayo mainit pa na naglilingkod, yung lalo na yung mga umalis na sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, dahil nung kainitan pa nila minamahal, nandun talagang grabe magpuri, nandun na grabe manalangin, hallelujah, at sumasama pa sa paghahayo at maraming naligtas. Huwag nating isipin na talagang bibigyan tayo ni Satanas ng magandang posisyon. Huwag nating isipin na kakaibigan tayo ni Satanas kapag tayo tumalikod pa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkakataon niya ni Satanas upang bugbugin ka ng bugbugin at di ka na makabalik sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya huwag natin pakanasahin manamahal. Tayo talagang magbantay manamahal, lalo na sa magulong panahon na ito manamahal. Minsan sabi ko nga, tumitira ang kaaway pailalim, hindi natin namamalayan manamahal. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, maging mapagbantay. At talagang dapat makita, lalo na kung alam mo, ikaw mismo ay nagkukulang na at nagagamit ka, dapat magpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Humingi ng tawad, kung kinakailangan mag-ayuno naman mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay mo na mahal, lalo na sa mga umaayaw na mahal, talagang sabi nga kanina, wala nang pupuntahan, wala nang patutunguhan pa. Ang dating natin niya manamahal para tayong tupa na nahiwalay manamahal sa kawan. Alam niyo yung tupa manamahal, yung grupo ng tupa, na kapag gumagalayan sa pastulan manamahal, magkakasama. Kapag may gumagalang mga lobo manamahal, hindi yan basta nakakalapit dahil yung mga tupang lalaki manamahal, yung parang mga toro na tupa manamahal, lumalaban yan. Ngunit kapag napahiwalay manamahal, hallelujah, nandun naman kayang-kaya kang lapain manamahal. Kaya mahirap ang mapahiwalay sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil talagang wala kang mapupuntahan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay manamahal na talagang sa ating patuloy na paglilingkod manamahal, talagang tayo talagang maglingkod ng grabing pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ating tiisin yung mga grabing hirap na mahal at pag-uusig na talagang sa pagdating ng panahon, tandaan natin manmahal ang ating dakilang Diyos, kailanman hindi tayo iiwan manmahal. Maging sa mga grabing mga nandyan na pinahintulutan ng ating dakilang Diyos sa mga pagsubok na yan. Kaya sabi nga manmahal, hindi talaga pwedeng paisi-isi manmahal sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. Laging magsumamo, laging manalangin ng walang patid, laging magpuri, laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang makatagal sa mga pagsubok at pag-uusig. Hallelujah. Ngunit pinamahal, hallelujah. Sabi nga, huwag kang magtaka. Ating mong basahin din manamahal dito po sa aklat ng 1 Pedro, Kapitulo 4, versikulo 12 hanggang 13. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng unang Pedro, Kabanata 4, talata po ay 12 hanggang 13. Mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo, na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin, na waring ang nangyayari sa inyo hindi karaniwang bagay.
kundi kayo'y mga galak, sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga galak kayo ng malabis na galak. Amen. Palakpakan mo na yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi nga ng Biblia, huwag kang magtaka sa mga mabigat na pagsubok. Bagkus ay magalak ka dahil sa naging karamay ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pinahintulutan niya lang minamahal yung mga pagsubok at pag-uusig upang tayo maging matatag, tumibay sa ating paglilingkod. Hallelujah. Lalo na po kung tayo may mga natitira pang pride, minamahal. Hallelujah. Na talagang dapat pang madurog, minamahal. Ipinahintulot ng Diyos dahil yung mga pagsubok natin, minamahal, bukod pa dito yung mga minamahal, yung bunga, minamahal, ng ating mga maling desisyon. Dahil minsan, ang Kristiyano, minsan, nakakalimot na, nagkakaroon ng pride, minamahal. Yan ay talagang ipinahintulot ng Diyos sa mga grabing pagsubok para yung ating mga pride, minamahal. Yan talaga ay madurog, minamahal. Talagang dikdikin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit alam nyo, minamahal, sa lahat man ng pagsubok man na yan, minamahal, hindi yan ipahintulot ng mahal na Panginoon. Yung mga pag-uusik, pagsubok na yan, minamahal, na nakalagay sa atin, hallelujah, na talagang yan ay nandyan ang grabing pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na sa gitna man ng pag-uusig, mga pagsubok, hallelujah, lahat kanyang pangako yan, minamahal, na talagang kahit anumang pagsubok, bigat ng ating mga dinaranas, minamahal, ang Panginoon, tila sa ating iniisip minsan, para bang wala ng Diyos, para bang iniwan na ako ng mahal na Panginoon, ngunit laging nangako ang ating dakilang Diyos, na talagang hindi niya tayo iwan ni pababayaan man. Maging sa ating mga pagsubok, minamahal, sa rin nangako, minamahal, na talagang siya ang magpapalakas sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang nandun, minamahal, talagang grabe, minamahal, ang mga pag-iingat ng ating dakilang Diyos, bagamat sa gitna ng mga pagsubok na yan. Atin din pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kapitulo 4, versikulo 8 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, ang kabanata 4, ang bersikulo po 8 hanggang sa 9, ganito po ang sinasabi, sa magkabi-kabila ay nanggigipit kami, gayon may hindi hihinagpis ng atitilihan, gayon may hindi nawawalan ng pag-asa. Pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan, inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi nga ng banal na kasulatan, sa magkabila-bila ay nangagigipit kami, gayon may hindi naghihinagpis. Nangagtitilihan, gayon may hindi nangawawala ng pag-asa. Pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan. Inilulugmok, ngayon may hindi nangasisira. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ating makikita, minamahal, talagang grabe, minamahal, ang panggigipit. Hallelujah. Ngunit hindi naghihinagpis. Nandun, minamahal, na talagang nagtitilihan, hindi nawawala ng pag-asa. Diyan lamang patunay, minamahal, na ang Diyos, sa gitna man ng ating mga pagsubok, ang Diyos ay laging nakabantay pa rin sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya laging isipin, minamahal, natin lagi, minamahal, lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid, talagang ang Kristiyano ay walang kaaway na kapwa Kristiyano. Yan na lamang, minamahal, talagang minsan nagagamit lamang ng kaaway, minamahal, dahil sa pagkukulang, minamahal. At talagang di dapat magtanim ng galit sa ating mga kapatid, hallelujah, lalo na sa nagkamali sa atin. Talagang, nandun, minamahal, talagang magpatawad. Lalo na kapag nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, na di namamalayan, minamahal, na siya ay nagamit lang ng kaaway. Kaya sa halip magalit, talagang sa kapatid, andun naman mahal, ipanalangin, kausapin, i-lift up ang ating mahal na kapatid. Sa totoo lang, lahat naman dumaranas, minamahal. Sino ba talaga ang laging malakas? Magsabing praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa totoo lang sa buhay natin, minamahal, talagang hindi natin laging masabi na tayo laging malakas. Ang Kristiyano, minamahal, talagang may ups and down din sa ating paglilingkod, minamahal. Nandun, minamahal, talagang minsan
kapag ka tayo nagkulang minamahal, talagang nangihina. Kapag ka malakas ka minamahal at ramdam mo sa sarili mo minamahal, ikay magpalakas sa mga mahihina upang magsilbing pagpapala minamahal. Talagang nandun minamahal, talagang kapag ka yung mahina lumakas, ganun din minamahal. Talagang kinakailangan talaga minamahal na talagang ang Kristiyano minamahal ay magtulungan sa isa't isa minamahal. Kinakailangan minamahal na huwag magkanya-kanya minamahal. Talagang magpalakasan sa paglilingkod para manatiling nakatayo sa habag ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay minamahal, talagang huwag bumitiw, huwag umayaw sa paglilingkod minamahal. Huwag talagang isipin minamahal, bagamat sa grabing mga pagsubok na dinaranas, isipin na talagang lumayo. Bagkos manatili, stand still upang makita ang grabing pagliligtas at nandun mga minamahal ang grabing habag ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Upang tayo sama-samang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na ngayon minamahal. Hallelujah. Grabe ang galit sa atin ng kaaway minamahal. Lalo na nung nagkaroon tayo ng tagumpay sa ating sa church anniversary minamahal. Yung ating paghahayo minamahal na talagang grabing kaluluwa minamahal na bautismuhan. Grabe na naman ang mga magmamana ng buhay na walang hanggan na nakalaan. Hallelujah. Kaya grabe ang galit minamahal. Talagang nandun minamahal na talagang nagingit-ngit ang kaaway minamahal. Ngunit talagang ang Kristiyano dapat talagang huwag tumigil minamahal. Lalo na minamahal. Sabi nga ng ating nabasa, alam ni Satanas na kukunti na ang kanyang panahon. Malapit na talagang magbalik ang ating buhay na Diyos. Hindi natin alam, baka mamaya o bukas na minamahal. Kaya dapat laging maganda, lalo tigit, samantalahing maghayo minamahal. Ating may mga nakakatabis, sakyan sa daan, sabihan ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang, yan ang dahilan kung ba't tayo narito pa, dahil sa mga naliligaw pang tupa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Awitan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po umabit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Para bang di mo kaya ang madami mong problema? Para bang susuko na, pagod ka na? Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Diyos kaibigan, kasama mo siya. Kaya dumadami mong problema, para bang susuko na, pagod ka na? Buksan mo ang iyong mata, ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka ng pag-asa, mahal ka niyang lubos. sama mo Siya. Hallelujah, hallelujah. Sa ating patuloy na paglilingkod, manamahal, talagang huwag tayong bibitaw, manamahal. Huwag kang ngayong ayaw, manamahal. Hallelujah. Kunin na napakarami nandiyon na manamahal ng pagrabing pagsubok, manamahal. Ngunit tignan natin, maging palasundan natin ang mga buhay ng mga apostol, manamahal. Sila'y bagamat may nandun ang grabing katayuan nila sa buhay, ngunit talagang sila'y dumaan pa rin sa grabing pagsubok. Nandun, manamahal, talagang kahit kamatayan, manamahal, hallelujah.
talagang maging napakahirap ng kanilang sitwasyon. Ngunit sa atin, mahal, talagang kung iisipin natin, mas kakaiba pa, mas madali pa, kaya dapat lalong mas magpakainit ang Kristiyano, hallelujah. Dapat laging magsumikap, hallelujah, na laging mapalapit sa buhay na Diyos, hallelujah. Talagang maglingkod ng totoo mula sa puso, hallelujah. Grabe ang ating buhay na Diyos. Mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang matatakot, lalayo manghihina. Gagamit pa ng Diyos, mahal ng Diyos. Huwag kang bibitaw, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. huwag mawawala ng pag-asa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ibabangon kanyang muli kung ikaw ay nagkamali. Tatayo kanya. Sa tuwing Hallelujah. malayo na Ang iyong narating. wala nang babalik. Bangon muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamit ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngunit bago pa man, hallelujah, hallelujah. Ating munang panalangin, manmahal ang taong lahat patuloy na nagpapagal sa ating manmahal. Hallelujah. Ang taong laging dumadalangin sa atin, ang ating beloved evangelist Pastor Belsan Almeida. Hallelujah. Na kailanman ay hindi nang himagod. Hallelujah. Hallelujah. Tayo dumalangin sa ating dakilang Diyos. O mapagpala po namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, ang aming beloved Pastor Evangelist Belsan Almeida. Hallelujah. Lamunin niyo pong kahabagan, O Diyos. Hallelujah. Patuloy, ibigay, ibalik ang kanyang kalakasan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Upang matagal pa namin makasama ang aming beloved Pastor, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kahabag mo siya, mahal na Panginoon. Sampu ng kailang mamahal sa buhay ang kanilang beloved children. Hallelujah. Upang patuloy mapanghawakan ang maluwang na gawain sa loob at labas ng bansa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din, mahal na Panginoon, sa aming mga minamahal na manggagawa, sa nangasiwa sa amin, mahal na Panginoon. Patuloy silang panghawakan, gabayan, patnubayan. Patuloy, bigyan ng kagalakan sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Patuloy, bigyan sila ng haba ng buhay, mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming samot dalangin din, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga mahal na kapatid, hallelujah, na patuloy pa rin na lulupay-pay, nandun mahal na dumaranas ang mga pagsubok, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kabagan mo sila, mahal na Panginoon. Tulungan sila, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa aming minamahal na kapatid na mayroon pa mga karamdaman, hallelujah. Nandun naman, mahal, pagalingin po sila mga problema na kanilang dinaranas, O Diyos.
Hanguhin sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Bigyan lagi ng katatagan sa paglilingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa muli niyo pong pagbabalik, pagpalain niyo po kaming lahat, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Valdesad Alameda. In Jesus' mighty name we pray, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo po manalangin, minamahal, hallelujah. Maging sa ating mga personal na pangailangan, hallelujah. Hallelujah na nating pagsumamo sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Ating may patungan ng ating kamay, yung ating mga karamdaman, hallelujah. Itaas natin ang ating kaliwang kamay sa ating pinakamamahal, Panginoon, kanang kamay manamahal, at ipatong natin sa anong karamdaman manamahal, hallelujah. At tayo dumalangin sa ating dakilang Diyos, ating sawayin lahat ng uri ng karamdaman, mga problema manamahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa unang dalangin, beloved Pastor Valdesad Alameda, ayon sa iyong mga salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Kung patuloy kami ng palataya sa iyong malagat mahal na pangalan, nandun man kagalingan, mahal na Panginoon, provide mo lahat. Hallelujah, nandun ikaw ang kasagutan, mahal na Panginoon, sa lahat. Kahit sa unang dalangin na ang beloved Pastor Valdesad Alameda, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus, hallelujah. Hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng karamdaman, leukemia, diabetes, hallelujah. Cancer, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kung ano uri ng karamdaman, hallelujah. COVID-19, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, mga pagsubok, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Sa atin po pala mga minamahal na beloved viewers, hallelujah. Lalo po kung meron tayong mga baguhan na bisita, minamahal, hallelujah. Lumapit po sa harapan kung meron po tayong bisita, tanggapin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Sa ating beloved viewers, hallelujah, na nanonood po ngayon, inyong ihipo ang inyong kamay, hallelujah, sa screen at talagang tayo magsumamo sa dakilang Diyos. Tanggapin niyo po ang pinakamamahal na Panginoon. Hindi ipinangako ng Diyos, hallelujah, ang bukas. Maraming sabihin natin na mahal, lahat ng tao na mahal ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Tayo nabibigyan ng pagkakataon na upang talagang tayo maging mga anak ng Diyos, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Nandoon na mahal ang una ay pananampalataya. Kayo nananampalataya, nandito po kayo, at nandyan po kayo nanonood. Talagang hindi ka manonood kung wala kayong pananampalataya. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Ating pagsisihan yung ating mga nagawang kasalanan, simulan tayo magkaisip hanggang sa mga oras na tumanmahal. Talagang sabi nga ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa, lahat ay nagkasala. Wala nakaabot sa kalulhatian ng Diyos, hallelujah. Talagang ating tanggapin ang dakilang Diyos, hallelujah. At ganun din bautismo sa tubig. Talagang dapat tayo mabautismoan, kagaya nga ng isang pare manamahal na dalugan nandun ng punong pare siya manamahal, lumapit sa pinakamamahal Panginoon, tinanong niya kung paano siya maliligtas. Ngunit sabi ng pinakamamahal Panginoon, huwag kang magtaka kung kinakailangan kang ipanganak muli sa tubig at espiritu. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang kailangan mabautismohan sa tubig sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Ganon din minamahal ang pang-apat po ay bautismo sa Espiritu Santo. Yan po yung ating napapanood minamahal. Minsan yung mga ating mga minamahal na kapatid kapag umaawit, sincero, nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Pagtaas ang kanilang kamay minamahal, nandun talagang nanginginig, nagtitremble minamahal. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo, hallelujah. Hallelujah. Kaya sa mga oras na to, gagawin po natin mga minamahal, yung ikalawang reglamento ng kaligtasan, yung pagsisisi. Tanggapin po natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Sumunod po kayo sa panalangin, hallelujah, na aking sasambitin, hallelujah. Amen, praise the Lord. Mapagpala po namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako, Panginoon, sa iyong salita na aking napakinggan sa umagang ito. Mahal na Panginoon, ako po'y nagsisisi sa lahat ng aking mga kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na to. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat niyo po ang aking pangalan diyan sa kalangitan, 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan po aming pinakamamahal na Panginoon Jesus,
Amen. Amen. Praise the Lord. Kami po manalangin po sa inyo, manmahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami po nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga bagong kapatid, hallelujah, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, na aming samot panalangin na ito'y hindi una't huli na kanilang paglilingkod, bagkus umpisa ng kanilang kainitan ng paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy silang panghawakan, gabayan, hallelujah, tulungan, patnubayan lagi, maging sa mga kanilang pang-araw-araw na paglakad ayon sa iyong kalooban. Pagpalain niyo po kaming lahat. Ito ang aming samot dalangin. Sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y tumayong lahat manamahal. Hallelujah. Gaya po ng dati manamahal natin pong ginagawa, huwag magbibiro. Tayo po'y tatalon ng 3 beses. Ito'y pagtalon at paghiyaw ng pagtatagumpay. Talagang nandun ng grabing mga pagpapala. Ano man ang ating hinihiling, talagang panampalatayan nating talagang tinanggap na. Talagang nandyan na yan, ay binigyan na ng pinakamamahal Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Jump 3 times, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.